paaram? Anarin nga ni Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato di sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Indo ka boss. Welcome sa iyong programa. Haramon niya ito kunyang pungaltaw na ini, Main Monday. Ako po ang ng lingkod, Mardela, dahil iba, sadik sana, pero tiyan. Iriba na magkita hanggang alas 12, inin pagkauto sa mga istorya, kasakabay na po dyan ang mga impormasyon na nakakalap sa mga pag-iriba. Kapadako sa pangalap ni mga impormasyon kan Mega Post Patrol, tanganing may balangibog sa banuan, asin mapukawan ang mga turog sa pansitan. Technical side, kasabay niya to, siyempre, yan po dyan si Bunjing Tanay, Samuyang Chief Technician, Inspiration sa Nutrition, DCTV Social Media Department, kasabay niya to, Richard Astor, Kuyang Information Technology, yan sa Production Assistance Center, kasabay ta si Angel Mustaza. Sa luwas, siyempre, ang Mega Post Patrol, duman sa First District, kasabay niya to dyan, Kaling Jomar Bien. Sa Third District, kasabay ta dyan, si Jimmy Nasalita. Yan sa Olalbay District as in Southern part ka mga barangay sa Legazpi. At ang pag-iriba, si partner Alar Mario. Mantang digdi sa Legazpi 4th District. Baragos pong nangangalap ng mga istorya, ang babaeng walang pahinga, Ans Galero. And syempre duman po sa mga kababayan ta sa northern part ng mga barangay sa Legazpi. As in dyan po sa Regional Center site, kasabay ta dyan, biyaheng Daraga Legazpi, Lagadi, Luwens, Bursi, Barsena. Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga paralaba, salamat, nag-init na. Sa mga bibarudan pa dahilan sa Monday Syndrome, ay marata na kamo. Trabaho na. Tangani na, mag-abanti na kita. Duman po sa mga nasa biring ng karamdaman, sana po makarecover na kamo. Pray hard, it happen. Push mo yan, te. Push mo yan, bro. Pray until something happen. And then, siyempre, sa mga dahingay lang, mag-ingat. Huwag tayong mag-ala Superman. Kahit bakunado na, todo ingat po manggiraray. Dipisil na, mga tugang. Taday pa po na wawara. Maski nga ni pigsasabing ngayon nagpaparababa na, mga tugang. Ang kaso, pero yaw po manggiraray, nagparababa jing taday ng contact tracing. Dahil ng pundo. So, sabihin, hindi ito napatesting. Kaya ingat po tayo mga kababayan. At siyempre duman po sa mga tagabagantabay niya to. Oy, sa mga dog owners po tabi. Sana maging responsable kita. Iburugtak na po sa tamang lalagyan. Kadakol na naman nagkakadereskwidong nakamotorsiklo, mga tugang dahil po dyan sa mga buhi na ayam. Hindi yung
pag sigasig ang kampanya, nagkakawarara. Pero pag dayo na naman, sus Mariusip, yan ang problema, di. Dakol po ang mga kababayan ta na minabaralintok diyan sa tinampo. Delantara man sa nandoon ayam pag nabuhian, mga tugang garo nakabuhi sa turil, sigang burbalyukan sa tinampo. Yaw. Minsan nagpapaburukod, minsan may tropa-tropa man, di ba? Tapos minsan dahil mabalin tayo nagreligawan man. Yan na po ang resulta. Kaya sana ito po na mga nakapalaman sa batas in connection kaya na manungod po sa pagpapabaya sa ayam. Sana maipautob po yan. Okay? Bira lang ang mga barangay na talagang naglilibot sinda, pamos pigdadarakop ninda yan. Ang aram ko, ang dap-dap igway. Igo pa nga ni inaso sukulungan ba Jing? Habang naglilibot, dara-dara ito ka mga, ano yan, mga tanod, asin iba pa dyan po sa dap-dap. Para dakupon, mga tugang sa mga stray dogs. Yo. Now, sa ibang barangay, most especially kung nasa mga may highway, na kasi doon na, no? Sa mga barangay, pipabarayaan sana. Dakulo na po tabi ang mga nadiskwido. Kaya sana mga kapitan, mga kap, baka pwede, no? Di ba mayroon niyang ordinansa and may igwanganing national law na pag pinabayaan mo sa ayam mo, pag napatunayan na sa imo yan, papagbayadong ka. Di ba? May 500 garong multa kada offense. O yan. Pwede tayo man po na ipapotop. Tapos siyempre, so, ano yan? Lugaro, konsiderasyon na sana yan, sa barangay man sana. Pwede yan, kaya lang, yan po tabi. Medyo may problema pag may mga na-imbelto na pong ibang tao dahil lang po sa kagibuang kanayam. Kung baka makakagat, iyo po yan, nagiging kausa kang aksidente, yung road crash, mga tugang dyan po sa mga, ano yan, mga tinampo na pigagyan po ka mga motorsiklo. Okay. Kay Rakman, mga tugang ka mga kababayan ta. So sana, mag-ibon paagi yan, no? Actually, pigimbitaran nga niya ako sa Sorsogon. Hilingon ko na ito, mga tugang na pinagibo duman ni Governor Chis Escudero na bagong opisina kan veterinary office na bago duman sa provincial nursery sa barangay Kugon sa Huban. Ibang klase nga ito, partner, sabi sa kuya ka mga pagiribat na duman. Pero nga sa veterinary office building na ito, yaon duman mga tugang naka-house itong pig-apod ninda ng animal shelter building. Na naunang bitin na nika ito, mga tugang ni Gobernador Escudero, na ngaya, dakulo na mga nagkakadereskwidong mga motorista dahil sa ayam, kaya ngaya dara ko punta ikulong ta. Pero atamanon ta sinda. Pinaling sa ko so video, magayuno na pagkagaybo. Iguaning mga nag-aataman talaga sa taka may pundo. Pero ito may laboratorio pa. May laboratorio. Pagkatapos iguaning operating room. Para duman sa mga pwedeng operaran ng mga ayam. Dakol ang mga ano yan. Sabi nga ni first daw ito sa Bicol na may laboratorio na tapos may pharmacy, may butika ng mga aso, gamot ng aso. Tapos may ASF laboratory room. Gusto sabihin, hindi ka na mapadara ng sample mo duman sa Manila, dyan na sana sa Inda, Iguana. Tapos may treatment room. Kompleto. Sabi ninda, one of a kind, mga tugang and first sa Bicol region na magkaiwa kansiring po na pasilidad. Kulang pasalamat naman yan dahil duman sa mga kababayan niya to na may mga concern diyan po sa indang mga ataman, may madudumanan sinda pan dyan sa Sorsogon. Sana dito rin salvay, adi. Nabata, adi, di mas ganong kampanya ni Doc Manny Estipuna, sus Mariusip, talagang ang mga ayam yaon manggiraray, data masabutan mga tugang kung anong wisdom kaniba. Tangata daw ta, bibuhian pagkabanggi, adi. Ano, para mag-self-supporting,
Ha? Yawan. O ngaya nganing mag-ati sa luwas, sus Mariusip. Nga. Yung pigsabi nila ng baga na pag mag-atama ka ngayon ayam, dapat aram mo kung paano atamano na. Alright. Baka ito ka nagkanta na ni Sorry, hali po dyan sa luwas. 10:46 in the morning. Lewins Pulsi Bersena na sa linya, partner. Good morning, Tabi. Please come in. Yes, salamat Tabi, partner Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, atrasado ang serbisyo ngunyan kan Philippine Postal Corporation o PhilPost Legazpi Branch pagkatapos na mawaran nintawo na ma-operate para asikasuhon ang mga ma-file nin PhilPost ID sa opisina. Ini ang nanotaran kan DCGB News makalihis na sa mga klientes ka na unambita ng lugar. Oh. Nagkadiris mayar pagkatapos sa pasiriringon digdi sa PhilPost Candaraga Branch dahil kan siring na problema sa sunag papakarahay digdi nagsasamo-samo kan mga maasikaso kan nagpa-file. Oh. May mga personal pala nining pinag-aasikaso sa pamilya to susaro gadan so agom susaro operaran ngo niya na aldaw. Oh, nag-issue pa ning postal ID ang ang PhilPost. Pag una ko, dahil lang duman sa pagkakaigwa ng national ID, dahil nasinda. Say, ongoing patabi partner Marta, 504 pesos ang regular, 600 plus man ang rush ID. O kung kaya sa nasambitan ng bagay, dyan sa opisina ni PhilPost Master Dinatan sa Legazpi Branch, Oh. dahingon yan nin nagtatanggap kan mga mafarail nin ID, iting tuturo, dumana mo na ngayon kamo sa daraga, sa duman ngayon nag-aarasikaso. Bata matindi ang PhilPost ID, dahil mo pigagamit para sa PhilPost transaction, kundi pigagamit bilang yan, garo reference ID. Roger, Kaya ako nagkukurakan, tako ba transaction ka sa bangko, pwede mong postal ID, pwede na. Roger to Pero na. kaya kung nagkuaka ka, tanganing magkipag-transaction ka dyan sa PhilPost, dahil man. Correct. Pangyayari sa buhay ta. Iyo baga. Dahil ka ngayon isa ID, dahil ka ngayon PhilPost ka pwede. Iyo. Yan ang saro sa kung tanidag sa sinda. Roger to na. Okay, di anong sistema? Anong alternatibo? Ang alternatibong paagi ninda, di pa dirigdi sa daraga. Natapoy di dyan, maski ba ko taga daraga? Pwede. Sa national man daw ipapasa so mga impormasyon na makukuha ka nagpa-file. O kung kaya digdi naman sa daraga, nagkasiripot man lugod so mga ngaraon digdi, dinurumog man kan mga tao kasubago. Dinuragsa kan mga nagpa-file dyan sa Legazpi. Pagkano yan, 500? 504 bago. Oh, sige. Oo, Roger. Ang problema yan, pag nareceive mo na sa national ID mo, dahil naman nagkipuha. Correct. Ang nangyayari sa buhay ka. Sige. Oh, so mga kababayan niya to tabi papamar na mga gustong magpasiriring dyan sa PhilPost Legazpi para magkuha ng siring na bagay, umasiring na sa daraga, iyo ini ang ipinagtuturo mo niyan, dahil sa mga nag-aarasikaso kay ni, parehas may problema sa personal. Nga kaya daw ako mo daron ang roso duman. Iyan sa naanda ko ng kaputan man tabi partner Mar, bata ang PhilPost bagangon yan, nyaon ngun yan sa itaas kan public market kan daraga, katayuton sa nang room, nagre-renovate baga kan building, ang lokal na gobyerno kan daraga, so dati kayo ning kinamumugtakan dyan sa munisipyo. Oh, kundi ang pangaputan lang ninda, mag-observe sa nakan physical distancing, sunod sa minimum public health standards, tangani nang maibitaran ang paglakop kan COVID-19, tangani nang maiwasan man ang anuman ng mga kapaamakan kan dahil pagsurunod sa health protocol. Okay. Yan tabi partner Mar, ang mga sarupa sa mga naisihan tang problema digdi sa Legazpi at sa daraga. Ako po, si LBB. Thank you very much, Partner Luen. Siyang po tabi, yan, mariling niya na naman. Ay, nako, yan po tabi, medyo dahil nakaka-process digdi sa Legazpi, kaya yan po na PhilPost ID, kaya pasiring po sa digid daraga. Pwede man duman ma-process yan. Okay. Now,
So mga may sarili pong bihikulo na ansa indong mga registration ma-expire na, pwede man po nilo advance yan, halimbawa ma-expire ng March, pwede na kamungon yan magluhay-luhay. Tapos relinya ka na naman, Jing, sa mga, ano yan, emission center. 30 na naman ang relinyahan, may mga na minadira na atabon na aga. Tayo na po yan. So para day maipit, pa-schedule na kamo, tanganing dire-diretso na. Diba? Pwede man po yan na ang expiration doon sa March. Pwede man ngunyan i-process na nito po yan. Pwede nang iparehistro na ng advance. Tanganing day na kung maipit. Nagpa-file up na naman mga tugang, mga nagpapa-emission test. Diyan po sa mga emission testing centers ta. At requirement po yan, bago kay rehistro dapat igwa ka kansiring na clearance. Tangani na masiguro nga nagdadaralagan niya sa tinampo, ariglado. Ha? Kaya lang minalinig man sa nan-makina, Jing, pag maparehistro. Nagkarehistro, nagbalik sa dati. Sus Mariusi, pari. Ayun po tabi ang ano. At saka ang sarap pa, mga tugang parandom kan LTO, observe mga tugang di, ano yan, di speed limit, di po sa satuya pong palibot. Kadakol ang mga ano nagkaka-i-revolve to mga tugang sa road crash. Kasi ito, kanakaaging simana, may dakula aksidente po dyan sa ano sa Kamalig Bypass Road. And dumana nakaisip na magbuktak daning ano, ning signage. Tigdi po sa Pilipinas, maski anong signage mo ibinugtak, grabe may amnesyang driver. Takong totoosin, mga tugang, pig-lecture man iyan sa mga pagmakuha kang seminar ka. Pig-lecture, hindi yan. Pigsasabi na ang maximum speed man sa mga tugang sa Pilipinas in an open road is 80. 80. Hindi habang nagkakaigwaning pagbabago ang tinampo, halimbawa, nasa busy road ka, nagbababa man, kaya nga pigiin ka sa mga local government units na nakakasakop kayo na magpasar ng mga speed limit ordinances. Kaya lang naging, naging question dyan, nga ning di ka ma-technical, dapat igwa ka itong speed gun na magagamit mong ebidensya. Kung dahil ka ito, inutil man sana. Ang aram ko, ang ginubatan ng kainatunutin nagpasar sa Albay. Ang ligas figuro, igwaman. Pero tingnan ninyo, wala, di man na-observe po yan, wala man pong nag-implement. Kaya, ang resulta, mga tugang, medyo maturatindi, it's either you go to the hospital or you go 6 feet below the ground. Pag di ka mo nag-iringat, iyo po yan dapat tatagdaan ta. Kangunyan pati, dahil sa pinayriwas ng tinampo, maski pa matibay ka sa defensive driving, pangyayari kung masumada ka, dahil ka lamang kasabay-sabay, nakasabay ka, may problema kita. Pero ingat po tabi, difficile ngunyan na panahon na may na-inbuilt mga siring po kayan. Likayan tabi, asin rumdumunda, mga tugang na ang anuman na kapabayaan tayo sa tinampo, pwedeng magresulta mga tugang sa pagkawaraan ng buhay, pagkawaraan ng trabaho, asin iba pang inconvenience. Iyo. Alright, mga tugang, standby lamang. Kami po ay magbabalik. Taod-taod sa naman, digdi po sa programa. Makaliyas lang po kani. Sa orosay, dako na siya na naging iboy. Papadagos, mga marahay niya na obheto. Kay Kap J. Pili, kabusmay, marahay na futuro. Kay Kap J. Pili, maugma, mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Ito
Ito po si Susan Roses. Pag kailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Knock knock! Who's there? Ako maba! Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit, summer bomber! Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabang. Who? Mabango! Magbangong buhay na! Wag choosy! Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataoning kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ng Biyernes. Alas 11 sa kod alas 12 ng Lugdo. Ihahatod sa Indo sa Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras
Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sobra sa 60% kan mga aki na may edad 12 hasta 17 anyos ang mga fully vaccinated na kontra COVID-19. Poon kan rollout kan vaccination drive para sa nasabing age group kan Nobyembre. Iniyan payag ni Health Undersecretary Asina National Vaccine Operations Center Head Dr. Omir Nakabutahes sa pagsasabi na sinda na uugma na magayon ang coverage sa pediatric population. Sa iyang sinabi ni 77% na sa primerong dose kun kaya 8.8 milyones sa 11.4 milyones na mga aki ang natauwanan bakuna mantang 65.6% anas sa ikaduhang dose. Idinagdag pa man niya na ang mga aki na may comorbidities na sa 23% sana o 299,000 kan 1.2 milyones na mga aki and fully vaccinated na kontra sa severe respiratory disease. Yan ang pangalas 11 bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Every day. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. Farex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and a healthy lifestyle, tulong para iwas pamamanhid at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B complex ng Farex. Take it daily. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magkidrama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ When searching for something deeper, when okay lang to make mistakes, but the feelings mo hindi fake. stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true.
responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginabi. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Margula. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pas mo yan bro, pa until something happens. Ay mga misis, rekas-rekasan, taod na naman, sarap-sarapan ng mga premyo. Nasa second part na po kita ito yung programa, ngunyan po na pagkaaga ng Monday. And duman sa mga nagluluto po ng kusido, abaanang nanamkan mga agat. Masira mo nitong sira na mga agat. O salamatan po kay Architect Glenn Calleja, kay Engineer Ramir Calleja at saka kay Father Momoy Borromeo. Duman sa Samuyang nadiskubre ka na kaaging simana. Maray baga ito. Magayon na ano yan, advokasya na pangataman mga tugang kan regalo kan mahal na Diyos. Ha? Day pigraot so naturale sa mga tugang kan bulod, kan lugar, day masyadong structure na pigbugtak para marealisar ang sa iyang dream na farm, our fatherland nature's farm. Nga taman ngaya Architect Glenn ta, our fatherland nature's farm ang pangaran mo. O siyempre ngaya ta, ini ngaya sa mahal na Diyos ini, kita mga steward man sana, mga taga-taman man sana kita, dahil taman ni madadara. Kaya ngaya, abang tinawang kitang tsansa ng mga taman kita ka ini, pakarayon tang maray. Kaya ang ginibo, mala ito ta, sa mga deep sea na mga sira, yaw na duman, sa fish pond niya na 1.5 meters na anlangkaw. Brackish water. Ibig sabihin, magkahalo mga tugang na tubig, dagat o alat at saka presko na tubig. Na culture mga tugang ang lapu-lapu. Yung baraka, di ba? Na culture ang mangagat. May pampanungani duman jing ari. Tapos may hanit asin iba pa. Tapos ngunyan mga tugang kaigwanan ning pagbenture duman sa bangus fry. Yan. Tangani po na ang sa iyang objeto is masusteniran ang sa tuyang pong pagkakan. Ang sabi niya nga ni, dapat nga inantawan ning atensyon kan gobyerno. Main ganyan ang gabos na mag-gibo ng mga siring kani, tapagabot niya kang panahon, dahil magugutom sa to. O yung mananggad baga. Mala kami ni Bunjing, dahil duman nagutom. Maski inuran-uran kami, muntik-muntik ka ng madalinas, anak ng tinapay kan maluto na jing adi. So nag-orange na aligi. Pagkatapos so manamis-namis na bagong subad na binanwit ni Father Momoy na mga agat ay sus Mariusi. Perti baga, sabi ni Kuya Ramir, ini ngayon ang buhay sa bulod. Simple sana, pero masustansya. Yan. Mahiling mo sa palibot doon, puro green. At nagtanong siya, imagine, na-discover niya na bako riprap, tapis pandyaan panghold kan daga kundi so tinaron niya duman ang mga nyug. Totoo yung riniprepan ko nagkagaraba kang magbagyo. Nguyan yang na tanong kan nyug di lamang yan nagaba. Yun, natural na sistema. So sana mga tugang matawaning magkanigong pagiling yang kang gobyerno sa mga nagsisikap mga tugang
tayo ni si Architect Glenn nakalyeha gawad sa ka-awardi mga tugang sa term pa ni GMA ni Gloria Macapagal Arroyo na nakuha sa atensyon kang before ta ito nga ni na nakagibo siya ning milestone mga tugang na ang lapu-lapu makulture niya mga tugang bako sa dagat kundi duman sa iya pong farm. Hanggang ngunyan, pwede itong nabanwit ni Padre mo, may sobra 4 kilos ito. Ang makaugma pati pagtapok mo ding kang banwit, dahil nga ning 2 segundos, may subad na. Yung sabi yun, dakulong talaga. Nasira duman, Draculao na. Dakulang bagay po na may mga siringgan. And yan po ang tatawan tanim panahon na may konektar giraray sa BFAR. Tangani po na ang mga siring ito ng mga projects o kaya mga programa masustiniran. Sabi, it's not only mga tugang na kan magkaiguning award sa kamay suporta, kundi sana dire-diretso. At may ganyan pa sa iba. And itong mga area na ito maging parang learning site for agriculture na ay makaukod sa iba kung paano. Imagine maging ang normal baga sa ibang mga peace fund, maparong mo, may langsa o kung ano, pero naman dahil naturalong sa na di. O tamay na diskubre man siya na probiotics na pikakaag niya duman tangani na mamantinir na daing parong asin malinig an sa iya pong farm. So bagay yun na bagay po yan ha. Diyan po siya no. Congratulations tabi. Ano yan Architect Glenn, salamaton sa opportunity na makadaw pang palad namin kayo. And magtaram ka lang, tamabalik kami duman ni Jing. Pag Dracula na sa mga hanit duman, mabalik naman kita. And then, salamatan man kay, kay Chris. Ayan, si Chris Organic, ang apod sa iyo, dyan po sa Bantayan. Sa tabako. Gusto rin rin organic fertilizer, pwede ka mo dyan kay, kaya po sa si Chris Organic. Dyan po sa, sa Bantayan, tangani po na matabangan taman ini na farmer na naggigibo ng mga organic fertilizer. Then sabi niya, 250 sa ang sako. Ayan. So mga interesado po tabi, magano na lang ha. Hanapin doon sa Bantayan si Chris, Organic Chris. Bistado na sa depan. Okay. So yan po tayo. Tarabangan tayo ini mga farmers na nagsisikap. Diba? Kadakol na ang magayon na nga nangyayari mga tugang yung Longabela sa Kalikasan Farm ni Sir Marlon na Longabela ni Architect Marlon ayos naman, di ba? Halos na paparadakol na nagpunsa naman mga tugang sa dit kung yan dakula na and elevate na bilang practical school for agriculture, di ba? So, kung dakol na mga areas na magiging pwedeng makaukod ang mga tao, may mahahaputan sinda sin makakapagturo sa inda, mas dakol po may inggan nyo. Okay? Ako pasalamaton ako kay Sir Marlon na Longabela kan mailing ko sa iyang litos na hydroponics na inggan niya naman ako, Jing. Guminibo man ako kay greenhouse and ganyan, areglado na. Diba? Salamatan sa mga tumatangkilik ng litos ni Papa Mar. Nilitas salad bar. Diba? Para maging healthy tayo. Fresh from the farm to plate, yan po ang sistema duman. Tanganing talagang bako ilado. Fresh ko talaga ang vegetable, mga tugang na makakaonin do. Duman ko na-discover, Jing, na ang lalik falan, yan ang pinaka-crispy na klase ng litos. Maragsip, mananam, walang pait na lasa. Talagang ayos. Unlike kung iba, ang ibang mga litos, medyo may ibang namit. Pero ang lalik talagang matindi. O mahal din ang presyo kan lalik, pero talagang very good and recommendable mga tugang para po dyan sa Satuya. Okay? Kaya baga medyo marayrahay ang pagbawas, marayrayan pangimati, and naripara ko ding din ako masyado piga-atake kang sa kuyang amigo. Malay ito maski kuminaong kita duman ki
kihanit, pagkatapos itong mangagat. Di man ako kinagat. Ayos fam, buhay ta. Wala tayong naramdaman. Ay very good yan. Ay ko sana na wala ng toxic sa katawan natin sa kakakain ng lito salad. Yan. Alright, okay no. Mga tukang lugar na po ang istorya ali po dyan sa luwas sa Pagya Mega Force Patrol. This time, nasa linya mga tugang Jimmy na salita. Ali po sa third district. Jen, please come in, Jen. Salamat Abimar, maray na aga sa mga dagdag niyatong bareta na pirmahanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpaluwas kan Coco Levy Fund. Coco Levy Fund. Oo. Kuha bagay ni, kato controversial bagaan pondong ini. Oh. Kunday ko nasasalakan pagdumdum kay ni. Gari kada remisa kay ito kan mga coco farmers, kan sa indang mga produkto. Gari may pigtatakras na porsyento. Igwang kupon. Dayon na ining napaduman sa pigapod na Coco Levy Fund. Haloy na ining pigpara iril daw baga kay ito. Ngunyan, pirmado na kan presidente and sinabi ni PCA Provincial Manager Alvin Trespeses, good news ini sa pagsabing oras na nahirasa na ang Bicol asin Albay, kana sabing pondo gagamiton ini para matabangan na mga coco farmers para sa pagpapaasinso asin pagpapadakol kan mga tinanom na mga nyog. Anong sistema kayan? Yung pondo na intended for the farmers, ipapaagi sa PCA? Bako direktang itatao kung pira man ang kairasan kakada farmer? Dahil sa PCA bula, pagkatapos ipoprograma ini kan PCA kan kung ano ang mga para sa parauma. At dahil manigaran gulpi baga mga nyo ka nagkawarara tabi maar sa katuyang palibot dahilan sa mga nagkabarari, nagkaturumbakan mga uminaging mga bagyo, sinabayan pa kan mga illegal na mga pagparapapurutol na hanggang sa ngunyan dahil pa man nagkakapurundo-pundo. Sa ngunyan, ang pigahalat na sana iyuan IRR implementing rules and regulation kung sa oras na makaluwas na ang pondo asin bilog na ang IRR magiging busy at dakulan aktibidad kan PCA para sa mga coco farmers kung sa mayor na prioridad kani iyuan massive replanting ni na mga nyog apira sa kunib ano pang mga programang para sa ikakauswag kan mga para coco farmers. Yun. Pati nga training, tanailing ko, si Director Sipagan, Mateo Sipagan kang BCA, ngaon duman kay, kay Director Parot, kang Agriculture Technical Institute. So, nag-coordinate doon, banangod nga ni kayan, siguro, baka may component na, may training para sa mga kababayan. Pa nga ni Mar, nagari may component ini, manungod sa scholarship para sa mga akikan mga coco farmers. Ay, very good, very good job. Okay. May mga technology siguro sa mga mabot na daw may mga pa-training siguro, mga seminars and actually ngunyan nagahanap na ang PCA region na sin probinsya kay mga nursery. Patalubo kay dakol na mga nyog. Dakol an susuplayan digdi sa Bicol an katanduan isan pupukusan. Dakol inagihan ba pigpaparagihan kay bagyo gulping nyog nagkawarara. Portion kan pondo hali sa Coco Fund, Levy Fund. Para sa coco farmers para sa mga pagpadakol giraray kan mga kanyugan. At saka sana makakuanin talagang matibay na klase nin puunin nyog na makasurvive sa bagyo, dakol ang bunga, tanganin kariglado. An kuano ka ring, ang trust da kaning pondo para digdi sa Coco Levy, hybrid na mga nyog. Pero, ang gustong sabihon kani, dahil man waraon itong mga native na nyug yato. Ito ang mga pigapod na wind barriers. Yes, so iyan man talaga. Ito da sa kalamidad. Iyan man talagang sa mga grabe minaburong madali daan mabari.
Para baba man ko ta na. Aba ba nga, pero pag sinakob nga, minsan. Minsan, mga maragto. Kunya napubuwal data, ababaw ang iraang rarumbang gamot, ababaw. Oo. Kaya ba kung nga advisable yan kimaray sa Bicol, nakanlis garo na kung igwang nakapalibot di man agad yan ng mga wind barrier sa araw kang nangyari bagad yan kina Doktora Gata. Oo, wind Ayat, barrier di sa mga mo ito. nyog. Sumanganyog. Di na ano sa iyang farm. Taday, Sa mga sumanganyog. tinanom sa iraram kanyog na mga tinanom. Dahil man nagkaaran ako. Ang nangyayari. Oo. Ayos, very good. Yan, ang counterpart man siguro kan mga coco farmers. Dahil sinda madagka kagabos na kumbaga paraunin da itong so mga native na mga nyog. Padakulon man giraray, magtaranom. Yan. Saka sana dumami ang kupra. Dala mo nga ang kupra, 45. Dahil man na nagdadara. Convert na sa buko. Oo, 45 pesos. Nakakagi ko dyan sa Ligasville. Ay, 45 pesos ng kilo kang kupra. Wala naman nagdadara. Wala naman nagdadara. Anahin lang ko na kulong nagdadara sa Primex, pero bilog na nyog. Oo. Kulang na nguya nagkukupra. Ta, siyempre, mapagal. Mapagal, oo. Pining bilog, tapos buko, pag-remesa mo, kwarta na. Iyo, kaya lang, kunyan naabuso man. Naabuso, totoo lang. Naabuso Kaya ang anyog, darugado anyog. Tapos ang pigaditan pa, pag-abot ka ng summer, grabe ang proyekto. Gulpi ang kay po nakuko Lamber. Abuso nga abuton takaan. Ay, Diyos ko. Kaya dapat mapakari ang programa dyan. Dahil masayang iyang pundong yan na pinagpagalan. Nilaban. Bago? Ako sa naining pa PCA, supportaran ang PCA, magtaranom, alagaan bako napakatanom. Gagakudan man kan mga karabaw baka. Wala dai masin so kita kan digdi mo busan ng nyog. Dapat sustainable ang programa. Oo. Okay. Okay. Yan tabi Mar, mga good news. Jimmy na salita DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga dugang yan po ang dugang natin marata. Ayan halatong tang IRR kayan, tanganing maliwanagan ta. And siguro one of these days waka makaoron ta si Director Mateo Sipagan kang PCA. Kung sina Sir Tres Peces tangani po na mas may himay ta. Ano yan, maaraman ta ano ang mga magiging kondisyones kaya and ano ang maging parte. Akong parte kang farmers, anong parte kang gobyerno may kinaraman dyan and paano ninda masususteniran na dahil masayang mga tugang ang pundong yan asin talagang may positibo na mangyayari sa tuya po na mga ano yan, pinagigibong mga lakdang para sa mga farmers ta. Grabe ng pagtios ninda. Pon pa kayo sa good mo yan. Tuminapar na ning grabing kamatian. Di ba? O, kaya po naman sa mga kababayan ta, mga magnanyog, huwag kayo mawala ng pag-asa. May nailing naliwanag, mga tugang duman sa purok. Okay? Alright? Ano dyan? Ayan, dadaltad lang na. Duman sa mga kababayan natin, iyo po yan ang good news. And sana, mga tugang, maging okay kita. Okay. May question digdi. Papa Mar, paano po mag-avail ng scholarship ng Ako Bicol? Pangyayari sa imo na Ang Ako Bicol po, mga tugang, dahil naman nagtataong niya ng scholarship. Unlike before, wala. Because, nakapasar na mga tugang so ito babagang universal access sa education na libre na ang pag-eskwela, libre ang tuition sa mga ano yan, state colleges and universities including community colleges. Ang pigitaon niya kan Ako Bicol, ito po na assistance, no? Financial assistance. Pero itong sa scholarship, dahil naman po kunya na baga, libre na ang pagpa-eskwela, ang tuition libre na dyan po sa mga state college universities. So, pero nakakatuwang sinda sa pagiging pagtatao, process mo yan every semester, pagtatao po ng financial assistance sa mga estudyanteng inaka-enroll. Yan. And magpapadagos po yan, according to Ako Bicol personnels, na magpapadagos yan mga tugang ngunya na taon ansin sa mga masunod pa nakakahon na yan na programa mga tugang pakabot sa edukasyon. Number 1 yung prioridad ninda because of yung paghaman kang konseptong yan na dapat may graduado sa sarong pamilya na yan ang liyabe mga tugang para
makahali ka sa pagtios. Yan pong edukasyon na yan. Totoo naman. Totoo lang naman. Pag igwa ka ng kaaraman, mga tugang, duwang bagay ang pwede mong ibo. It's either na you put up your own business or manage yourself or mag-apply ka, mag-employ ka. Doon bagay baga. So sa Indo po yan, nasa sa Indo man sana yan. Kung magsikap ang mga kababayan ta, habang may mga siling po kayan, mga tugang. And baka this year, magbalik mga tugang sa 10 outstanding student to Bicol. Yan yung TSB baga. At naapektaran kaya ito kang kunyan. So pag-implementar kang K-12, so, may nabakante ba ito? Sabi mga nag-senior high school. Dingon yan, balik naman kita dyan sa mga college students na yan na hanapin natin yung pinaka-matibay 10 outstanding students of Bicol, yung TOSB. Diba na talagang nagtauman yan ng inspirasyon sa mga estudyante na magsikap because there is a party list nga nung ako Bicol nakasurog ninda na nagtatao ning sabi nga ni kayan rekonosimiento as in mga esfuerzos, honor, di ba? Para sa inyo po mga pinagigibo man ng mga lakdang. Eh, nakaka-inspire yan sa gabos ng mga kababayan. Okay? O bueno, mga tugang, duman sa mga tabang-tabay, nagbuo na duman sa Manila, ito pong pigapod niya to na res bakuna kid. Yung pagbakuna sa 5 to 11 years old. Pero, ang sabi po kang, Department of Health, bako man nga yung mandatory. Sabi kang Department of Health, dahil man nga yung pigbayular digdi sa pagbabakuna, dahil ini nga para sa kaligtasan and bako man nga mandatory sa pagbabakuna sa akin. Sabi ninda kung abo nga kan magurang ay di nga pagpiriton. Abo nga di nga pagpiriton. Okay. Pero basta ini nga sabi mi na ini nga garo man sana sa pagbakuna sa edad na 12 hanggang 17 anyos takay puhan ken consent form na may pirma ka magurang habang ang aki may kaipuan man na simbaga na assent form. Halimbawa nga so mga magurang, pigopaliwanag ang mga mangyayari sa pagbakuna, araw kang benepisya sa side effects. Okay? Mas kiraya na siniguro na ligtas ang bakuna, asin dahil dapat na ikahadit, maski na emergency authorization pa sa naman, asin may mga bakunang ini, dahil mas lamang ang benepisyo kayo ni kaysa peligro. So yun ang mga paliwanag bukan health department. So digdi ay pa man baka sa mga masunod pa mangyari mga tugang iyan na pagbakuna man digdi po sa outside of Metro Manila. So lingon tayan mga sitwasyon mga tugang sa satuya pong palibot. Alright? Oras na to mga tugang, 11:30 na ng paggaga. An oras hatod sa Indokang Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Cobra Energy Drink. Immuni Plus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto, Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Sa Diatabs, sigurados, diarrhea tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na tayong inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. Farex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and a healthy lifestyle, tulong para iwas pamamanhit at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B complex ng Farex. Take it daily. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. 'Cause I'm on GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are
are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ito po si Susan Roses. Pag kailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Knock knock. Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer Bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Mabango. Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na! Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga tugang, balik mo kita sa programa. Ngudang pong aldaw na ininin Lunes. 20 minutes bago po mag-alas 12 ng pagkauto. Magkaganta mga historyali po dyan sa luwas. Mga tugang, this time, nasa linya. At yan Bagariba, Hans Galero. Hans, good morning, Hans. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag man niya itong bareta sa giraray na nangapunan mo niya na ang Philippine Statistics Authority sa Bicol sa paagi kan pamayo kainin na si Regional Director Cynthia Perdiz sa lambang publiko na talagang gamiton man o aprovitsaran ang sansya na makapag-rehistro sa indang mga local civil registrar. Hindi mo niya nagtatatawan doon ka nasambitan ng ahensya kung sa ipinalawanag ninda na sa paagi kaini magkakaigwan ng admin identifikasyon o kaya pagkakamibid ang sanong individual sa para ma-establish man ang civil status kini mga direksyon sistema araman ang pribilehiyo makakuha ng pribilehiyo gikan man sa mga pigutaong programa kan gobyerno nasyonal. Sigun sa inda padago sindang nagpangaponan ngunyan sa mga LGU na asikasuhon ang sharing na bagay tangan na maaraman maninda ang eksaktong datos kung piraan na populasyon tigdi sa Kabicolan asin man kung piraan na mortality rate sa tuyang kapalibutan. Sa ngunya nakikipagtabangan man sinda
sa iba pang mga ahensyas de gobyerno sini nasanakan barangay ayaw man ang DSWD tanganin ma-verify man giraray ang mga impormasyon na nakukuha gikan sa pagpaparehistro sa mga local civil registrar. Kita Sir Mar ang informasyon ang Galero DCGB. Thank you very much, Sam. Yan, stand balik kita sa mga impormasyon na alin sa luwas. Nasa linya man si partner Alarmario. Partner, Marinado to tabi, please come in. Yes, Marinado na partner, puga-puga na talaga ang patrabaho kan gobyerno provincial sa pag-develop kan Albay Provincial Hospital duman sa Ligao. Tawalangani ang mga trabador. Dakol man ang mga harali digdi sa Legazpi City nagpapasiring sa Ligao. Maging ang mga district hospitals talagang padago siya na pag-develop. Sa inot ng naging pahayag ni Gobernador Alfonso Pizarra, talagang pagkapatunay ini na ang salud kan mga albayano, iyon saro sa mga priority ngunyan na pagtututukan man kan gobyerno provincial. Dahil sa aktual na sitwasyon, talagang ang BRTTH loaded na sa mga pasyente. Kaya pigluway-luway ni na ma-decongest at least mapagayon man na serbisyo sa bagong provincial hospital diyan sa 3rd District. As in mga district hospitals para ma-improve man ang serbisyo dahil na kumbaga masara na ang mga pasyente na makadiretso pa sa BRTTH na bataan na BRTTH. Medyo kulang naman sa bed capacity dahil nga ni kan volume ni mga pasyente. Kaya yun yan ang pagkikibaw niya kang gobyerno provincial sa mga district hospital, pag-develop, provincial hospital, plus may mga barangay pa na padagos pagbibisita sa pagiman kan sa indang mga medical mission. Yan pa partner, informasyon digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Father Raul. And yan, mga kababayan po niya to, palapit na ang pagpili ninyo ng mga magiging leader takang sa tuyapong nasyon. As in, pati ang mga lokal na mga leaders ta. Sa aga, mga tugang as per calendar kang Commission on Elections, yun na po yan ang puon kan 90 days na campaign period para po sa mga national positions. February 8 to May 7. Yan po ang campaign period. Mapahingalo lang sinda mga tugang. Ano yan? Petsa 14 sin petsa 15. Yan yung Monday, Thursday, and Good Friday. Okay? Sa pagkampanya. Pigbawal po yan. So, kung sa aga, magkakaigwanan ng mga pagkakampanya ang presidente, vice-presidente, senador. Mapili po mga tugang kita ng 12 senador sa May 9, 2022 elections. So kung 16 yan na nagkarandidato, mapili ka mo dyan ki-12. Yeah. And then party list. Ang party list 178 garo. Mapili masana po ka mo dyan kisaro. Nakabugtak yan sa balota, mga tugang duman sa ipinaluwas ng tandok ang balota, yung sample balot na pinaluwas ng COMELEC. Pwede nyo po yan na i-browse, as in mahiling, dyan po sa indong, sa COMELEC website. Hanapon na nyo itong election 2022, i-click po nyo doon, mahiling nyo itong sample ballot face ballot. Mahiling po nyo doon, may mga samples doon. Poon sa presidente, vice-presidente, mga senador, party list. Ang party list, mga tugang, ang balota, nasa likod kang balota, ang party list. So, senador, local, congressman, district congressman, first district, second district, third district. So, halimbawa, taga first district ka, nakasulat mo sana dyan, sumakandidato kan para sa first district na congressman. Kung taga second district ka, ganun din. And then, so, kandidato na sa pagka-gobernador, vice-gobernador, pagkatapos yung mga mayor, vice mayor, at saka yung mga konsihal. Iyo po yan tabi, no? Para po duman sa mga kababayan ta. Ang sa local, mapo ng kampanya ninda March 25, 2022.
Iyo. So yan po, tumarka nindo yan. Ang official na pagpuon kan pagkampanya kan mga nasa local positions, kasabay po dyan sa mga district congressmen, parte sila kan local candidates, March 25, 2022. Iyo. Pero sa national, mapuo na po yan sa agatabi. Okay? So, presidente, vice-presidente, mga senador as in party list, mapuo na po sa agang kampanya ninda. Okay? So, 90 days hinda na makampanya, ang lokal, 45 days. Iyo po yan ang mga pinagtalaan, mga tugang kang Commission on Elections, tangani na matawaning tsansa. Paano daw ang sistema? Di ba? Because of the COVID-19, may mga pagbabawal mga tugang sa mga pagtiripon. Kung may pagtiripon man, pwedeng date sana. Umasunod mangyayari sa protocol na ngaya kung pirang percent sana at maaratindir. Pero duman sa ipinaglansar mga tugang kang Commission on Elections na e-campaign na pwede duman sa mga kandidato magtaram alas 8 banggi. Ngayon. Ano pa? And then, siyempre, sasainda pong islat sa mga radio and TV na allowed mga tugang kang Commission on Elections base po duman sa sistema kampanya sa Pilipinas. May oras hinda na pinagtalaan diyan kung pirang ano yan, piraan saan dapat na makonsumo for the duration mga tugang of yan po na campaign. Kaya ano yan, so mga supporter, wag masyadong kidit. Iunan labi-labi ano, John. Dahil na naniri, no? Ay, may figkulurana. Ano? Ang eleksyon po mga tugang, sarong aldaw sa naman yan. Yung mga kababayan takasarabat sa bata dyan, hanggang kita nabubuhay. May mga political indifferences mga tugang, iset aside natin pagkatapos kang eleksyon. One day lang yan, Jesus Maria Joseph, yung pagkakaibigan nyo winawasak nyo, minsan magkakapamilya winawasak dahil lang po dyan. Sabi kaya ang eleksyon nga maraot na divisive. Pero yaman lang po pagkakataon ta mga tugang, na pitao kang batas, pitao kang lay na maging parantay kita sa gabos mga tugang, at least sa loob lang ng sarong aldaw. Mayaman, pobre, mga hoben pa na alaw nang magboto, tigsararo lang ang bilang kang boto ta dyan. Parantay kita dyan. And then, iyo man yan ang pagkakataon mga tugang na kita magpili ka mga gusto ta na maging ano yan, leader kan nasyon, leader kan sa tong lokalidad. Kaya pipagpili kita. Right mga tugang to suffrage, tangani na ano yan, magboses kita kung sisi ang gusto ta. Ayan. So kung yan ang election is ano mangyari, automated. Kaya baga amay sa pagkopile kang certificate nga dito, si tangani makapreparar sa COMELEC. And then kung yan nag-iimprinta na sinda mga tugang ni mga balota. Ayan. So niluwas ng sample, iyon na po ito ang magiging sistema. Iyon na ito ang magiging balota. Digdi po sa tuyang ano yan, election sa maabot po na May 9, 2022. Yan po tabi, no? Para duman sa mga kababayan natin. O talaga pong ano yan, kaipuhan na magkasaridaan niya sa mga bako man magkakanigo, as in tawan-tawan nga nindalan sa mga pwede man ngayang maging leader, as in maging mga legislators, kung ang mga konsihal, ang pigdadalaganan, ginatawan o senador o congressman, tangani ngayon na makapamili kita kitama. Yan. Huwag padala sa kwento. Yan. Ayan. Hello kay Bing Yamagishi. Good morning po, sir. Salamat. Yan si Teresita Tacobo. Good morning man. Nakantabay po sinda sa DCGB News Online. At sa gabos po ng mga nagantabay. Good morning po. Giraray sa Indo po gabos. Tabi. Okay?
So yan ang mga ano yan, mga impormasyones na may kinalaman po dyan. So ang dyan na mapuon mga tugang sa Commission on Elections na magsita kan mga tarpaulins outside of the ano yan, designated posted areas. Ay, ano nga pala, Ans? Mayroon na bang nilabas na official ang ang COMELEC in connection with that? Saan ilalagay kang mga national candidates sa indang mga paraphernalia, ay yung sa indang mga campaign materials? Di ba? O iya mga pigtatalaan yan, pigbubugtakan yan ng mga lugar kung digdi niya kamo. Ngunyan, kadakol pagirarayan, maski aluyo ng pigbawal kang diin ar nga magsabit ng tarpaulin o kung ano man na materialis ng kampangampanya dyan sa kahoy. Iguana naman. Iyo po yan ang saro sa mga nagiging problema natin. Tanay orient nindong maray, yan po na mga ano yan, para takod ki poster. Yan pagkukontrata man yan eh. Yung mga para takod ng poster, yung mga nag-volunteer, observe the proper regulations. Tangani pong day madamay sa kandidato nindo. O tabaka may magreklamo ka, nadamay pa na, nadanyaran palagod nindo, magsunod sa tama. Tangani pong okay kita. Yan. So mailing tayan, pag nagpunang karampanyahan, sa mga nasa wara sa lugar, babaraklason yan kan mga para ano yan, kang mga taong komunikasyon iba pa. Okay? Same with daw, pagpuon man kang karampanyahan sa lokal, iyo man yan po ang mangyayari sa inda. Ang sabi wa kang COMELEC, masasakop nila ngayon sinda, na pwede mo sindang i-regulate, and pwede mo sindang pinaran the moment na nag-start na officially ang campaign period. O yan po ang maliwanag dyan. Kaya talagang iya, sigurado ng kandidato na sinda officially, pagpuon kang campaign period, kang campaign, pagkampanya. Iya ba? Ayan po tabi maliwanag yan para duman sa mga kababayan to, tanganin pong day kita mawindang. Tapos sabi nga ni ngaya ang pagparapol da diyon, ang pagparapol da, sabi kang COMELEC, is a form of vote buying. Pero ang problema kasi, kaya nga tatadaing na dinakop, daing na pipinaran dyan. Tadaing na kukuha ang testigo ang COMELEC. Di ba? Bawa, aram naman sa barantadan baga ralantadan talagang barakalan. Di ba na mabutuan na mausip ta? Pag nagbutuan siyang mausip, tapos kung nga siya bilis ako tinanong sa kuya, rimati siya. Kaya wala walang nakukuha hindi na mapatunayan. Kaya bongga ito, kung nagpumpa na sa 5 pesos, tugin pa baga, Bonifacio? Aba, ingon yan manang rib. Inda kung si Simon okay, 20 ngon yan, tam 20 plata na. Nagiging yan. Basta, sabi nila sa panahon nga ng mga ipo, okay man nga yan, pero ibuto mong girareng so tama, ay, ibala ako kayo basta yun po yan, kung tutuusin nga ni mga tugang, maski wala sa eleksyon, the seed of corruption mga tugang starts at home. Naniwala ka dyan, John? Naambanhi kang corruption, nali sa arong. May gigawang sumagagaw. Mga noy, ni nga may isang gatos, luruan ka mas tindahan, barakal ka mo, dahil ka mo mag-ulidig ang ganda, kami piga-apo da. Corruption. Ngayon ay, baka lalo na kung sigarilyo naman po na ngayon 4 kantos. Ano ulit sa imo na? Corruption. Diba? Okay pa, diyan nagupon po yan sa diyan nagupon sa arong. Kaya wag tayong plastic. Sabi nila, wag tayong plastic, kunyari ka pa. Ikaw ang pasimuno. Kahit walang eleksyon, may corruption. Di ba? Pangyayari sa buhay ito. Ba't tayo nakarating doon? Ay, maduman ako. Kami, mga tugang, dito sa programa. Bado-bado salamat ang tamaan, huwag magalit. Thank you po. Kaharap po ni Gina Polis, si Gunjing kanina. Nakasama natin si Richard, and then si Angel, ang bilog na Pwersa ka Mega Force Patrol. Thank you po and God bless. Magbabalik ako tab-tab sa naman sa alas 12 mga bareta. There's a calm before the storm.